Anim na kabahayan sa Calasiao, Pangasinan na sunog. Nagbabalik Claire Lacanilaw. Makikita sa amateur video ang mabilis na pagkalat ng apoy sa 6 na bahay sa Barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Kanya-kanyang diskarte ang mga residente sa pagsalba ng kanilang gamit. Tumagal ng 3 oras ang sunog bago idineklarang fire out. Umabot ito ng ikalawang alarma. Pahirapan umano ang pag-apula ng apoy dahil sa masikip na daanan. Ayon sa Bureau of Fire Protection, walang naitalang nasawi o nasaktan sa insidente. Mahangin, very windy ang sitwasyon kahapon. So, yung nagsunog, siyempre iniiwanan, hindi na binabantayan. So, yung mga apog-apog napupunta dun sa kung saan-saan, light materials, kung ano. Nagsimula umano ang apoy sa kwarto ng isa sa mga nasunog na bahay. Wala akong magawa. Nandyan na ma'am. Ano pang gagawin ko? Natupok na yung bahay ko nung dumating ako. Anong gagawin ko pa? Wala. Anong gagawin natin? Manalangin. Paglabas ko, talagang malaki na yung apoy. Natataranta na yung asawa ko. Inuna ko talaga yung asawa ko. Talagang sayang yun. Inaalam pa ng BFP ang tunay na sanhi at kabuang danyos ng sunog. Patuloy ang paalala ng otoridad kasabay ng selebrasyon ng Fire Prevention Month. Sana mag-ingat po tayo at huwag po tayong magsunog. Tandaan po natin, mahirap ang masunugan. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.